Because SOAR is ready to put the you in youth. SOAR, Seniors on Air, here on radyo-katipunan 87.9 FM. The Jesuit Hour. Wait, what? No! Let's try that again. Join the fun bunch of the Hugot Hour with Father J-Boy as we talk about anything and everything under the sun. Share your everyday hugot moments and everyday hugot quotes. G, tara na! Usap tayo. Bring your own baon. Bring your own hugot. The Hugot Hour with Father J-Boy and friends gathers every Monday at 6:30 to 8 in the evening. Only here on radyo-katipunan 87.9 FM. To listen to music that uplifts the soul, follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. Our music is also available on iTunes and Deezer. Welcome to The Rundown, where we take you right into the action with the latest sports news, updates, game previews, breakdown, and analysis in, around, across, and beyond the Ateneo. And now, let's get ready to run down! Radyo-Katipunan 87.9 FM. Follow at radyo-katipunan in our social media accounts on Facebook, Instagram, and on Twitter. Mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Ito ang Sari-Sari, tuwing Miyerkules, 11:00 ng umaga, dito sa radyo-katipunan 87.9 FM. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan. The voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay Atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, radyo, katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugo, todo sa kayod, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing giting at tigil, blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan. Baka naman pwede. Baka naman pwede? Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo-Katipunan 87.9 FM. Magandang hapon sa lahat.
Nakikinig kayo ngayon sa Baka Naman Pwede, isang programa ng Institute of Philippine Culture at ng radyo-katipunan na naglalayong mapagnilayan gamit ang lente ng agham panlipunan o social sciences ang mga napapanahong usapin. Nais din nating mapag-usapan ang mga bagay na baka naman pwedeng tignan muli, pag-ukulan ng pansin at aksyonan. Ako si Trixie Beato at ako ang magiging host ninyo para sa hapong ito. Last week, nakasama natin si Miss Felicidad Corpus at Dr. Mario Aguja at pinag-usapan natin ang tungkulin ng social sciences o agham panlipunan sa pagbuo ng mga batas. Paano nga ba nakatulong ang social sciences sa prosesong ito at ano ang nagiging impact ng research sa pagbuo ng batas na inclusive? So ito ang mga ilan sa mga tanong na na-discuss po natin last week. Marami na ring episode dito sa Baka Naman Pwede na naglalayong i-highlight ang tungkulin ng social sciences sa ating buhay. So ang episode natin ngayon, ang pamagat nito ay Sweldo, Kakayahan at Kaginhawaan, Enabling Worker Capabilities and Wellbeing from a Psychological Lens ay isang halimbawa nito. Pag-uusapan natin ngayon ang research nila Dr. Joy Calleja, Dr. Ton Clemente at Dr. Joy Menguito tungkol sa living wages at kung paano ito ine-enable ang mga kakayahan o capabilities. Sa ating mga Facebook viewers, maaari kayong maging bahagi ng kwentuhan na ito. Feel free to leave comments and questions during the discussion. Hindi ko na patatagalin pa. Please allow me to introduce our guests for this afternoon. So first we have Dr. Mendiola Calleja. Dr. Joy is an associate professor at the psychology department of the Ateneo de Manila University. She is also the executive director of the Ateneo Center for Organization Research and Development, or CORD, and she has over 20 years of practice in different areas of human resources management, or HRM, and organization development, or OD. Joy is a board member of the OD Practitioners Network and heads the Research in Psychology Special Interest Group of the Psychological Association of the Philippines. So magandang hapon po, Dr. Joy. Magandang hapon sa iyo, Trixie, at sa ating mga manonood. Natutuwa kami maanyayahan dito sa Baka Naman Pwede at nagpapasalamat kami sa pagkakataong maibahagi ang aming mga pag-aaral. Great to have you po, Doc. So, next po, we also have Dr. Jose Antonio Clemente. Ton is an associate professor at the Department of Psychology, University of the Philippines, Diliman. He is currently the director of the Office for the Advancement of Teaching in UP and the president of the Pambansang Samahan sa Psikolohiyang Pilipino. So magandang hapon po, Sir Ton. Magandang hapon sa iyo, Trixie, at sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa Baka Naman Pwede. Meron bang tawag yung mga listeners niyo, Trixie? The Pweders, at sa lahat ng mga nakikinig sa radyo-katipunan. But seriously, thank you for inviting us. Sobrang na-miss ko na yung two joys of my life. Yan. Tagal naman hindi nakikita. So this is a nice opportunity to also catch up. Good to have you po, Doc Ton. So, I think ang tawag po sa mga viewers ng Radyo Katipun ay katipuneros. Pero itong mga baka naman pwede, I think, baka naman pwede ang ating mga viewers. Tulungan po nila mag-come up ng name para sa ating mga viewers. At hindi rin po natin makakalimutan si Dr. Ligaya Menguito. So, a very joyful team. Joy din po ang kanyang palayaw. At siya ay isang faculty member of the Ateneo Graduate School of Business under the Department of Leadership, Ethics, and Human Resource Management. She is a published author in the Philippine Journal of Psychology and has written chapters in HR books. Joy's consultancy work saw her working with different organizations such as Johnson & Johnson Southeast Asia and Nestle Philippines, among others. She is currently a full-time HR manager of a chemical distribution company that serves several industries in the country. So magandang hapon po, Doc Joy. Magandang hapon, Trixie. Gaya nga ng sinabi ng mga kasama namin, salamat sa pag-iimbita ninyo sa amin dito. We are very glad for the opportunity to share with you what we have labored on for so long, Joy and Ton. And hopefully, meron po tayong mapulot at makabahagi para sa pag-uunlad ng lipunan natin in general.
Sure po. So yun. Thank you very much po to the three of you for joining us. So let's start po with kamusta po kayo? What have you been up to lately? So baka po we can start with Dr. Joy C. Trixie, primarily busy no, sa aking gawain sa Ateneo Cord. May mga proyekto kami kasama, halimbawa ang Save the Children at ilang civil society organizations na naglalayong palakasin ng kapasidad no, ng sektor na ito. Busy rin sa pagtuturo ng mga senior thesis students at pag-mentor ng mga graduate students ng psychology department. So may ilang involvement din actually tungkol sa nalalapit na eleksyon at sa ilang grupong naglalayo na tunay na pagbabago sa lipunan. Yeah, so busy si Dr. Joy C. Kayo naman po, Dokton, kamusta po kayo? What keeps you busy these days? Katulad din siguro ni Miss Joy at saka ni Miss Joy M, busy din sa pagtuturo. So last year, na-assign ako sa Office for the Advancement of Teaching, so we were kind of busy. Ginulantang tayo nitong pandemya, so nagulat din kami, tumulong kami sa transition dun sa shift to remote learning. So it was a very eventful and exhausting couple of 2 years already. So I'm so excited to be back to school soon. That's good to hear po. Mga po, very online. Actually, pati nga po yung kwentuhan natin, online po. So what about po si Dr. Joy M po? Kamusta po? Gaya nga na nabanggit mo kanina, Trixie, no? My day job really is with a private corporation. So that's full-time for me. Sabi na rin nito, it has been a challenging 2 years for us because ordinarily, kami, sa opisina talaga lahat. And we all, I'm also part of the team that handles yung warehouse. So malawak yung scope and our customers really didn't stop operating. So tuloy-tuloy din kami, pandemic or kailangan we're up to par in meeting the requirements. That keeps me busy most days. But I also part of the HESB, and aside from the usual teaching classes online, the challenge is, and I'm sure the others can relate, is also the content creation and shifting to the online platform, which has been challenge for most, not just in preparing the platform, but also in engaging students into that kind. And alam mo yun, the constant challenge is how to still be effective, even in the different platform. Parang nakikinig ko ba yung masadya? Mga ganun. So there are always ways of thinking, paano ko pa ba mapapahusay yung ginagawa ko? I guess for instructors and teachers, medyo yun talaga nagiging challenge na yan. How we also upskill ourselves in that regard. So that also keeps me busy. Actually, tamang-tama po yung sinasabi niyong pag-upskill and parang adjusting our skills, especially during this time. So actually, ang dami niyo pong lahat na ginagawa. Busy po kayong lahat. So punta naman po tayo sa research ninyo, which also, as you mentioned, kept you busy. Labor po siya for the last couple of years. So magsimula po tayo sa tanong, paano po nagsimula ang inyong grupo at bakit niyo po ito naisipang i-research? Paano po nabuo ang Two Joys of Dr. Ton's life? At so paano po ito nabuo? Sige, ako muna yung mag-uumpisa sigurong magkwento. Yung grupo namin, na binansagang Money and Freedom Cluster. Yan. Si Ton ang nakaisip niya, yung pangalan ng grupo. Nabuo kami sa Asian Association of Social Psychology summer school noong 2015. So kaming tatlo at iba pang mga young PhDs, di ba? Young PhDs kami noon or early career academics. Ganda noon. Oo. Mula sa iba pang universities sa Pilipinas, Malaysia, Indonesia. So nag-enroll kami dun sa Anti-Poverty Work Psychology Cluster ni Dr. Stuart Carr ng Massey University ng New Zealand. So si Professor Carr ang pinuno ng End Poverty and Inequality Cluster o EPIC sa kanilang universidad. At nagtatag din ng Project GLOW or Global Living Organizational Wage. Isa itong pandaigdigang samahan ng mga advocates ng humanitarian work psychology at living wage na may kasapi sa iba't ibang bansa sa Europa, Amerika, Asia at Africa.
So yung grupo namin sa particular ay tumutok sa kaugnayan ng sahod sa capability gap at organizational citizenship behaviors yan gamit yung framework ng Nobel Prize awardee at ekonomistang si Amartya Sen. So yung ibang mga kasama namin sa cluster ay tumutok naman sa empowerment, effects of wage in the workplace, at yung pangatlong grupo ay pinag-aralan ng mga kwento ng mga babaeng nakakaranas ng extreme poverty sa Pilipinas, no? Yung mga kasama sa conditional cash transfer o 4Ps. Yun. So noong 2016, yan, napansin ni Joy M ang panawagan ng IPC yan, na mag-apply sa research grant at nagkasundo kami na subukan yon. So, pinalad naman kami na makatanggap ng suporta para ituloy yung aming research proposal sa AASP Summer School. Siguro dahil alam namin very sensitive yung usapin ng sahod sa Pilipinas at maaring hindi siya agad-agad ibigay ng kumpanya, yung tinatawag na nating living wage o nakabubuhay na sahod. Naisip namin i-anchor yung pag-aaral sa what's in it for us, para sa mga may-ari ng kumpanya. So yung research question namin ay tumutok talaga sa kung paano yung sahod o yung pananaw na ang sahod ay nagbibigay ng kalayaang maabot ng manggagawa yung mga bagay na mahalaga sa kanya ay nagresulta o kung paano yung nagresulta sa organization citizenship behaviors o yung mga gawi ng mga manggagawa na lagpas dun sa nasa job description, tapos yung mga nakatulong sa organization tsaka sa mga kasama nila sa trabaho. So, yun, sa tulong ng IPC, nakabuo kami ng research team na nagkalap ng datos mula sa 550 nga na mga breadwinners. So, 50 doon pilot, kasama sa pilot study, 500 sa actual study. So, mula sila sa mga middle at low-income communities. Ginawa namin yon last quarter ng 2016 hanggang 2017. So, doon namin mas napalawak yung pag-unawa sa konsepto ng capability gaps, tsaka nagkaroon pa kami ng iba pang mga pag-aaral. Yun. So yun ang kwento ng aming pagsasamahan. Thank you po, Doc Joy. So does anyone want to add yung kwento po ni Doc Joy kung paano po nabuo itong grupo and yung kung bakit po ito ang topic na napili niyong i-research? Parang very comprehensive na yung kwento ni Ma'am Joyce. So, hindi ko alam kung si Ma'am Joy meron pang idadagdag. Nagdaglag yung internet ko. Ton, were you saying something? And sabi ko lang, parang very comprehensive na yung nabanggit ni Ma'am Joyce doon sa kwento niya about paano nagtagpo ang ating mga landas. Akala ko actually sasabihin ni Ma'am Joy, lumapit siya sa aming dalawa, tapos sinanong niya kami, uy, Ton, Joy, baka naman pwede na mag-research tayo. Tapos sinabi namin dalawa, pwede. Babalik ka sa baka naman pwede show. I got the hint. Pero ang madadagdag ko na sa kwento ni Joy, that is just the start. That was just the start. Ang mas magandang kwento yung journey because it took us 5 years, more or less actually, more than 5 years. And I think in those 5 years we learned about yung initial ideas natin more deeply, and we engaged with so many people. Yung journey, I think that's what I'm saying. The journey, I think, developed not just our thinking, but also the way our perspectives, and also the relationships. So, yun, parang gano'n. Siguro, that is something that we can add, I guess, to the story of how it started. So, very interesting nga po yung, I think, nasabi po ni Doc Joy kanina na labor of love ito, hindi siya hard labor. So, pumunta naman po tayo. So, may na-mention po kayong, kanina may na-mention po si Doc Joy na capability gaps. So, ano po yung capability gaps at paano po siya nagpe-play sa inyong, how did this play po into the framing of your study? Thank you po. Maybe I can try to answer this as kung may dadagdag na lang din sila, Ma'am Joyce at Ma'am Joy M. Okay, so we started, I think yung big question that we wanted to take a stab at ay, paano ba magkaroon ng magandang buhay yung mga tao? Medyo ang funny na kasi niya pakinggan ngayon dahil dun sa
talk show, di ba? Pero yun kasi conceptualization sa kanya, yung the good life bilang isang magandang buhay or baka pwedeng maginhawang buhay. Okay? Tapos nabanggit ni Ma'am Joycey kanina na-encounter nga namin, first time ko kasi ma-encounter yung concept ng capabilities ni Amartya Sen. No? Tapos I think ang ganda ng framing niya na yung pag may capability ka o may kakayahan ka, ibig sabihin nun, meron kang kalayaan na i-pursue yung mga bagay na importante para sa'yo. So dun nagaro yung idea namin. So, kaya siya naging capability gap kasi ibig sabihin nun, may mga bagay na importante para masabi mo na maganda yung buhay mo, pero hindi mo siya ma-achieve. Wala kang kakayanan or wala kang kalayaan para makuha mo siya. So, for instance, importante sa'yo na magkaroon ng housing or na tumira ka sa isang safe neighborhood or importante para sa'yo na magkaroon ka ng savings. So, kung importante yun sa'yo, pero hindi mo siya makuha, so sa tingin mo, wala kang kalayaan para makuha yun. So, ibig sabihin, mataas yung gap dun sa kakayanan or dun sa capability. Yun. So, I think that's what we mean by capability gap. So, would anyone like to add to that po? I think that's Ton said it very well. Described it very well. Oo. Siguro ang isang maganda rin din nga na ginawa ng grupo ay yung siguraduhin talaga na itong global concept na to, no, na capability ni Amartya Sen ay ma-contextualize, no, dito sa Pilipinas. Kaya kagaya nga nung sinabi ni Ton, no, paano ba namin tinignan yung konsepto ng capability sa ating konteksto, yung translation niya bilang magandang buhay, di ba, kaginhawaan, no, etc. At ginamit namin ng isang lokal na pag-aaral, no? Sa mga kasama ni Ton sa UP Diliman, yan, kila si Luna. Yun. So, yan. So, nagsigawa kasi sila ng isang national study, no, tungkol sa yun na nga, sa well-being ng mga Pilipino, at doon nila nakuha yung 11 dimensions na tinignan namin ng tinignan namin, no, na or nagde-describe kung ano ang magandang buhay, no. So yung na yon, yung 11 dimensions na yon, kasama doon yung yun na yung mga nabanggit na rin ni Ton, halimbawa, kamusta ba yung iyong tirahan, yung iyong neighborhood, maayos ba siya, kamusta ba yung iyong trabaho, no, at saka yung quality ng iyong trabaho o yung iyong working life. Meron ka bang ipon? Okay? Meron ka ba ng mga bagay o assets na kailangan mo? Kamusta ba yung relasyon mo, no, sa mga kapwa mo empleyado, sa iyong pamilya? Yan. Meron ka bang panahon para sa leisure, no? Kamusta ba ang iyong physical health, ang iyong mental health, tsaka emotional well-being? Na-exercise mo ba yung iyong paniniwala, no, sa aspeto ng religiyon at tsaka espiritualidad? May access ka ba sa information and knowledge? No? Ano bang palagay mo sa performance ng gobyerno at nakakatulong ka ba dito? O may participation ka rin ba sa buhay politika, no, sa iyong lipunan? So yung 11 dimensions na yon, yung naging pakahulugan, kumbaga, ng capability, no, sa aming pag-aaral at sa konteksto ng ating lipunan. At yung sinasabi ni Ton kanina na konsepto ng capability gap, yun na nga, parang, so ito yung mahalaga sa atin, maaaring hindi lahat yung 11, no, maaaring ilang bahagi nito, pero naaabot mo ba siya? At kung hindi mo siya naaabot, no, therefore, nakakaranas ka ng tinatawag na capability gap. Yeah. Go ahead po. And to continue the story, sabi niya, sorry, so after tinignan namin yung perception nila ng kaya ba nila, may kalayaan ba sila, tinignan nila namin ano ba yung balik nun, no, in the context of organization. Do these things actually influence yung sinasabi nga kanina na organizational citizenship behavior? Meaning, if you perceive that you are adequately compensated, meron bang epekto on how you actually contribute much of yourself, no? In terms of helping the organization, helping your co-workers, anything that actually eventually benefits the organization. So that's actually the thread that we initially looked at, no, in our story.
So, very interesting nga po yung dalawang sides, at least yung progression nga po nung research, yung journey po. So, it starts po with yung discussions po on yung the 11 domains of yung magandang buhay and kung paano yung nakakonect and how fulfilling those or not fulfilling those affect po yung return sa companies and the companies po. So, napansin ko po, well, I'm sure, alam nyo, lahat po kayo ay based sa psychology. So, ano po yung naging impact po siguro nung, looking at this from a psychological lens? So, why po a psychological lens? And ano po kaya yung naging effect po nito sa study and how you did the research po? Tumatango si Ton, meron siyang gusto sabihin. O, Ton! Oo nga, actually, thank you, Trixie, for pointing that out. Kasi yung naging focus nga namin, kagaya ng nabanggit ni Ma'am Joy, yung perceptions ng mga tao. May ano bang tawag doon? Myth, siguro? Hindi ko sure na yung actual income na natatanggap ng mga tao, yung parang the objective reality, yun yung nakaka-apekto doon sa magiging masaya ba tayo, will we be more productive, no? Pero nakikita nga sa psychology yung mas parang yung technical parang social cognitive aspect, no, yung actually the interpretation of the objective reality is actually important, no, to look into, very influential siya with the way that we are going to behave. So when we look at this, no, yung capability gap, nasa level siya ng perception, na ano yung tingin mo tukol sa mga bagay-bagay na to. So so I think yun yung isang naging approach namin about this. And I guess yung kasi parang usually economic concept yung capabilities, no? So nung inadapt namin siya dun sa pag-aaral namin, parang finrame namin siya as pag sabi mong capabilities, ito yung parang mga ingredients para masabi mo na maganda yung buhay mo, that you have a good life. So I think that was how we kind of approached the problem from a more social psychological view. Yeah. And just to add to that, no, if you would oblige me, I think having a psychological lens also helps us framing our end goal, no, in optimizing the overall human functioning, especially in the workplace, no. Given how important it is that work is for everyone, for every responsible adult, you know, work is really the basis of your most of your identity. So, kaya psychological because sabi nga nito, the objective reality, if you look at financial figures, it's economic and people will have their own standards or interpretation of that. But in terms of how it is perceived and how this actually translates to something that will benefit a larger group, yung siguro ang ano namin, naging attack namin, no, in that sense that you would call it that. We want to understand their perception and hopefully try to influence it later on, no, or understand what actually drives the ingredients, sabi nga nito, in actually having a productive employee probably in the workplace. Sorry, can I just quickly add something? Very quick. Bago kay Ma'am Joyce. I think what we truly appreciated about this, hindi ko alam kung sadya siya, pero coming into it, kasi humanitarian work psychology yung parang tawag dun sa stream namin. So hindi ko rin in-expect na yung social justice perspective was going to be highlighted doon sa approach. Kasi yun talaga siya, ano yung fair, ano yung decent, mas, I think, mas para doon sa mga manggagawa, doon sa employees, more than nga the employers. Parang yun yung naging emphasis kasi of the streams. Parang anti-poverty yung big issue, pero yung focus niya mas doon sa karanasan ng mga employees ka. Tapos kaya I was very fortunate kasi hindi naman ako industrial organizational expert. Silang dalawa yung mahusay doon. So I was actually very excited to learn. Tapos meron pa siya nung mas social justice na perspective. So mas exciting siya na endeavor, I think, for us. Yung using psychology for good, for the benefit of people. Yeah.
Cotton, gusto ko lang din idagdag as a follow-through. Para sa akin, ito talaga yung isa ring paraan kung saan pinapakita kung paanong yung mga gawain natin sa psychology ay nakaangkla dun sa Sustainable Development Goals ng United Nations. Kasi yun din yung isang talagang itinuro sa amin ni Professor Carr at sinigurado na talagang we took it by heart, kasi halimbawa yung SDG 8 on decent work, and then SDG 3 on good health, kasama na yung well-being, so talagang napakahalagang gamitin yung psychological lens, kasi nga kagaya ng sinabi ni Joy M. tsaka Ton, palagi na lang kasi food basket, etc. Anong kasama sa food basket na to from an economic perspective? Pero kailangan kasi tanungin mo yung tao, di ba? Tanungin mo yung individual, ano ba yung mahalaga sa'yo? Di ba? At maaaring may pagkakaiba-iba, yung mga bagay na mahalaga sa atin. Pero ang tanong nga ay parang ano ba yung sweldo, na at least in general, will allow us to be able to achieve those things na mahalaga nga sa atin in general. So even in the method that we used in this study, yung rigor ng psychological research, sinigurado din namin na na-apply talaga namin siya at naging tuntungan ng mga findings na meron kami. At natutuwa naman yung grupo kasi dahil dito sa samahan namin ito at sa mga pag-aaral namin, may recognition na rin dun sa global group ng humanitarian worksite tsaka advocates ng living wage dun sa mga ginagawa ng grupo dito sa Pilipinas. So thank you po for that. So very interesting nga po to see how pwede pong mag-interact ang mga disciplines of social science, which is I think really yung essence po kung bakit po namin ginagawa yung Baka Naman Pwede. So saktong-sakto po talaga ang ating discussion for today. So gusto ko lang pong puntahan yung discussion po ninyo, yung focus po sa manggagawa and focusing on their perceptions and their perspectives. So, based po sa inyong study, ano po yung mga naging bentahe o mga advantages ng pagkakaroon ng capability o yung mga kakayahang ito, yung diniscuss niyo po kanina, yung 11 domains, para po sa mga manggagawa at sa mga kumpanya. So, dalawa pong, both yung manggagawa po at yung company. I think yung binabanggit mo, Trixie, na bentahe or advantages, benefits. Yun yung sinasaklaw na rin nung pinag-aralan naming range of OCBs or Organizational Citizenship Behaviors na maaari pakita ng mga manggagawa. What do we actually mean by that? The end resulting behavior coming out from the perception, yun yung talagang sinubukan din namin alamin kung ano yung mga yun. Some of these, and I won't mention all, some of these would be like extending help to a coworker who has been absent for some time. I mean, you're not obligated naman na talagang, di ba, nandito sa job description mo, turuan mo yan pag nawala kasi that's part of, no. But sometimes, some people find it in themselves to actually do that. And kusa yun it's not, they're not obligated, but they do that. So those extra things that they do, these are very important because these are things that organizations value. So ang kaya hinahanap natin, let's backtrack. Ano ba yung mga maaaring maka-influensya? Or what could probably make these employees actually demonstrate those behaviors? Because it's relevant, it's important, it's valued by organizations. So yun yung bentahe para sa mga, if you want to, if you frame it that way. Of course, for the organization yun. But for the individual themselves, iba din yung tinitingnan namin na benefit for having that kind of positive perception. Go ahead po. I think if we're going to be a little bit specific dun sa result ng isang study na actually IPC has agreed to publish. So nabanggit nga ni Ma'am Joy M about yung parang pro-social behaviors in the workplace. So yung isang result na nakita namin dun sa mga low-income group na employees, kapag I'll backtrack a bit. Yung isa sa nakita namin na importante actually ay na marami sa mga
sumagot ng survey namin, importante sa kanila yung magkaroon ng sarili nilang bahay. So yung quality housing, lumabas siya na importante. So para dun sa mga low-income group, kapag nakita nila or na-perceive nila na mababa yung ability nila to attain quality housing, so mas mababa din yung probability, parang less likely din sila to exhibit the pro-social behaviors at work. So parang ganun yung link na nakikita namin dun sa baka kaya importante yung napapataasin mo yung income. Kasi kung importante nga sa mga tao, halimbawa na gusto ko ng bahay, kaso dahil mababa yung sweldo ko, hindi ko ma-achieve yung bahay. So yung parang downstream effect niya dun sa organization ay di baka hindi sila masyadong maging pro-social, yung mga behaviors related to organizational citizenship. Baka hindi nila masyadong gawin. Yun yung, I think, baka isang concrete na manifestation na binabanggit ni Ma'am Joy. So, actually, may nabanggit din po kanina si Dr. Joyce tungkol sa yung sa 11 na domains po. So, parang may nabanggit po kayong hindi pare-pareho yung naging parang level of importance and yung perceptions po nila dito. So, can we talk a little bit more about that? So, parang paano po, I guess, na-reflect itong mga differences? Meron po ba kayong nakalap na interesting or surprising results? Would want to go. Trixie, are you asking about halimbawa dun sa 500, ano ba yung nakita namin na mas mataas yung score ng mga tao dito in general, or is that what you're trying to sort of explore? Yes po, yes po. Kailangan nating balikan mga datos natin tungkol dyan. Oo. Siguro, Trixie, maybe we should locate ourselves first in understanding sino yung aming participants. Kasi kanina, pinag-usapan na natin, Joy and Ton, pinag-usapan natin anong construct sa pinag-aralan natin. Capability gap, di ba? Also the resulting organizational behavior and perception of sweldo. And the idea but between that is we get we call this from participants, sabi nga ni Joy, low and middle income. So we purposely selected those who are already enjoying sweldo regular. Some are full-time, some are regular employees. Pero basta may konsepto na sila ng sweldo because they already enjoy it. Out of the 11 domains, na binanggit ni Ton kanina, yung magandang buhay, like savings, income, sabi ni Jordan, political participation, yung mga ganon. Siyempre, nakita namin may mga differences, but we only highlighted those that were really striking, no? And I guess ito yung mga, sabi mo nga, ano ba yung nakita namin very interesting findings, which we could share with you now, no? Maybe Joy and Ton, so far we've shared in our monograph 3 major findings, and I guess we could look at that. So Trixie, just to inform you, out of the 11 domains, nakita lang namin mga 3 na talagang parang mahalaga. Nabanggit na kanina nila Joy and Ton. 3 na talagang pinakamahalaga na para sa kanila as it relates to capability gaps. Who would want to go first? Ma'am Joy, would you like to, or? Joy, yeah. Sige. So, sorry, medyo nagda-drop yung internet ko. Pero ayos yung connection. At narinig kita ng maayos. Pero baka pwede tayong mag-umpisa dun sa baka pwede tayo din mag-umpisa dun sa kwento na nung tinignan natin kung ano yung mahalagang dimension, no, sa mga Pilipino, ano ba yung important o napiperceive nila na mahalaga sa kanila. Pinakamataas talaga dun sa listahan yung physical health, no, yung kalusugan ng mga manggagawa.
And palagay ko lalo na ngayong pandemya, no, mas lalong napakataas nito, no, sa listahan ng mahahalaga para sa ating mga manggagawa. Nakakalungkot do na ang pinakamababa naman in terms sa kung ano bang mahalaga ay yung political participation. So, sana, no, medyo magbago to, lalo na papalapit na yung ating eleksyon. So, kung titignan naman natin, yung capability gap, no, saan nila mas nararanasan yung capability gap. Pasensya na kayo, nagkakagulo yung mga dog sa labas ng capability gap. Pinakamalaking gap, no, na nararanasan ng mga kasama nating manggagawa ay yung patungkol sa savings, wealth, and assets. So, pakiramdam talaga, no, ng mga manggagawang Pilipino na sumama sa aming pag-aaral na assets. At naman, pinakamaliit, no, yung gap, yung capability gap pagdating sa kanilang religion and spiritual life, no. So, kumbaga in general, yun yung terrain, no, na nakalap namin dun sa. Thank you po, Doc Joy. So, would anyone po like to add to that? So I think na-mention din po ni Sir Ton kanina yung ability to have, parang pag-provide po ng bahay. Tama po ba? Yung ability, yung perception ng mga na-survey namin na kapag hindi nila, pag importante sa kanila yung housing, pero feeling nila hindi nila yun ma-achieve. Yun, yung nabanggit ko kanina na ang isang posibleng effect niya, especially for the low-income group, no, low-income workers, ay lower pro-social behaviors. I wonder, Ma'am Joy, kung meron pang other concrete examples of organizational citizenship behaviors sa individual. So merong calling, kasi maganda yung concept niya, no? Parang mga mabubuting Quiet, parang ganon. Mabuting behaviors siya in the workplace. I wonder what are some of those other concrete OCBs? I think one of the important one is when you talk about your organization with pride, alam mo yun, you market it. When people talk about, when people ask you, saan ka nagtatrabaho, masaya ka kinikwento, yung, it is a good di ba parang parang testimonial ng organization. And you actually speak well of your organization. That's an OCB. It's not required from you, but you do it, no? And it benefits the organization. Good image, especially in this time of social media. Diba? Maganda yung, we always try to have that kind of brand image. Anyway, yung binanggit ni Ton kanina nga na yung mga parang pag ang perception lang kulang ang kakayanan ko na mag-provide ng maayos na housing, medyo hindi ako nag-extend na sarili ko. Nakita namin yun sa mga lower income group. I would just like to add yung isa pa namin nakita in terms of social relationships. So, ito yung domain ng magandang buhay o maginhawang na buhay na kung saan tinanong namin sila gaano kahalaga din sa'yo, gaano ka-importante ang meron kang mga healthy social relationships with people at work. Anyway, so we found out that kapag mababa yung gap, so ibig sabihin, okay na may perception nila sa kanilang kakayanan, the lower income group tends to still demonstrate lower frequency of organizational citizenship behavior. Mas konti. Pero ang middle income, mas nagde-demonstrate sila. So they tend to actually engage more in developing relationships, building their network. So yun, parang naging point of discussion din sa amin. What does that mean? Parang pag wala ka naman issue, mababang gap mo, no? Why do some people try to work harder in developing their network than the others? So we tried to postulate on some things like probably maybe people see value in actually building their network. It might not add up to a real financial figure, but eventually it is a benefit that they know they could tap later on. So mga ganung nuances pa tinignan namin sa aming pag-aaral yan. So actually, a lot of what was also mentioned po kayo at naha-highlight nyo rin po is yung income, I think, na the way that the role po that income o yung sweldo and living wages plays into this. So, punta po tayo sa tanong na kung ano po yung papel
ng sweldo sa lahat ng ito sa ganitong parang relationship at naging dynamic between these factors po? Siguro in general, no, parang magandang maintindihan natin na sa konteksto ng mga manggagawa, yung sweldo kasi, yan yung natatanggap natin buwan-buwan at nagagamit natin, no, para magkaroon tayo ng mga bagay na mahalaga para sa atin at saka para sa ating mga pamilya. Pero kung titignan mo yung resulta ng pag-aaral namin, wala siya sa kung gaano kataas yung sweldo mo. Ay, hindi siya yung mahalaga. No? Pwedeng kumikita ka ng 200,000 sa isang buwan. Para sa iyo, no, ay bagay na mahalaga o importante. So, kaya yung perception, no, yung palagay, no, ng capability, kung yung palagay mo kung ano yung mahalaga sa iyo at nalalaman mo, okay, napapagnilayan mo kung ano ba yung mahalaga sa iyo, ay napaka-importante dito sa kontekstong ito. Okay, so kahit na sinasabi namin na meron kaming nahanap na threshold, di ba, na pag ito yung sahod mukhang mas maaabot ng karamihan yung kanilang yung kanilang capability, no, magkakaroon sila ng kalayaan na abutin yung mahalaga sa kanila. Yun, parang kailangan natin tandaan na hindi siya automatic. No? Yeah, could I just add to pick up on what Joy was sharing earlier, medyo same thread din, yung sabi niyo, ano ba yung role ng sweldo? Parang ganun ang tinanong mo, Trixie, kanina, no? In our study, nakita namin yung relationship ng income sa OCB, the behaviors that employees exhibit. Pero mababa yung kanilang relationship. No? And what's more important is that when you already factor in, pag pinasok mo na sa equation yung capability gap, nawawala na yung ganung relationship, which means that it really is not just a matter of sabihan ito, the objective income that you perceive. Pero meron ding interpretation yan yung tao on what can be done with it, or is it enough for me to eventually perform in certain ways in the company. So, pumapasok pa rin yung human factor, human element. Siguro yun yung buti rin I think the benefit of what we're doing. Kaya sabi namin, it has to be factored in as well. Hindi lang siya yung economic perspective, no? In looking at incomes. Meron din siyang psychological perspective. And the hope is that we could actually beef up on that kind of perception so that everyone benefits in the end. Although, I think baka mahalaga rin na mabanggit namin na bagamat dun sa isang result na nakita na yung income, pwedeng hindi siya talagang directly related doon sa performance mo ng OCB. Yung general idea talaga, that's why we're also very motivated to do this line of work, ay basta yung income, pwede natin siyang isipin na parang barrier din siya to attainment of what are important in your life. So what they're saying is, bagamat hindi necessarily pag mas malaki yung sweldo mo, mas magiging masaya ka na sa buhay mo. May usapin ng what is a decent kind of income, no? Yung hindi siya necessarily importante na lahat meron nung living wage nga. Parang dapat yun yung starting point. I think that's also the statement that we wanted to say. Merong level or amount ng income where people can say, okay, parang majority ng mga importante sa buhay ko, may kakayahan na ako na makuha siya. Oo. Kasi baka isipin naman nanonood sa atin, di ba masyado importante yung saldo. Pero importante siya, lalo na kung minimum wage earner ka, di ba? Kasi I think yun yung magandang difference ng minimum wage sa living wage. Parang yung minimum wage, hinahayaan ka niya na pumasok ka lang the next day. Parang yan yung, that allows you to simply survive. No, pero yung what we're trying to say here is, yung mga tao, hindi lang nila gusto mag-survive. Hindi lang nila gusto na papasok lang ulit sila kinabukasan, tapos same lang yung buhay. But it's really, ano yung amount na kailangan nila para mag-thrive. Yun yung mga words, thriving, flourishing. No? At yun nga, yung mas maabot nila, yung ibang mga domains na mas importante for them. So, na-bring up niyo pa nga po yung importance of clarifying nga po kung yung minimum wage versus living wage and how this feeds po sa magandang buhay. So, punta naman po tayo sa, I guess,
pumunta po tayo sa kumpanya. So ano po kaya ang pwedeng gawin ng kumpanya o ng gobyerno o iba-iba pong grupo sa usapin ng capability gaps, yung given your findings po in this insights po from your study. So ano po ang kahalagahan ng isang capability approach, especially sa panahon ng pandemya? Ako, I can speak for organizations. Siguro we could look at it two ways, no? Yung small scale, just organization-wide, and the others would be, I guess, sinasabi mo, yung more, industry-wide or policy-making-wide. In organizations, no, we're not asking them to just take yung living wage as what we have proposed later on, hook, line, and sinker. But basically, what we're trying to tell them is to connect with your employees, no, and know ano ba talaga yung take the time to know them. Ano yung mahalaga, what are their aspirations, what do they value. Hindi yung across the board yung yung mga binibigay mo without really thinking that the type of employees that we have. So take the time, and then what we also welcome in the paper, we actually vouch for in the paper, is that it's not just the specific figures that we're looking at, but it's the whole thing, right? It's the whole context. Hindi naman tayo nagtatagal sa kumpanya base lang sa tinatanggap natin kada kinsenas or katapusan, di ba? It's other things. It's the friendships you make. It's the way that you feel that the company is treating you. No? If you feel that you're being heard, all those things also have to be taken into consideration. Income is a factor, but it's a very important factor in that whole game, no, of running an organization. So that's basically what we're trying to say as well. Yeah. Hi, Joy! Oo nga, pasensya na. Sana hindi na ulit mag-drop. Sige, so tutungan ko lang yung binanggit ni Joy M, no? So, hindi madaling ibenta yung konsepto ng capability tsaka living wage sa mga kumpanya. Patunay dito yung mga feedback na nakalap namin mula sa halos 70, no? Mga 70 yung tono, yung mga HR practitioners na dawalo dun sa ating learning session sa People Management Association of the Philippines, no, o PMAP. Ito yung pinakamalaki actually organization ng HR practitioners sa bansa. So, sang-ayon yung mga HR practitioners na mahalaga yung living wage, tsaka mahalaga na isara yung capability gap. Di ba? At least na-convince naman namin sila na mahalaga ito. Pero malalim din yung kanilang agam-agam yan, na susuportahan ito ng mga may-ari ng kumpanya. Mas malaking problema pa malamang, no, ngayong pandemic, kung saan hirap talaga yung mga negosyo tsaka halos lahat ng mga organisasyon. So, sa palagay namin, kailangan talaga maging maparaan tayo. Sabi nga, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan, di ba? So, kung gusto talaga nating tulungan yung mga manggagawa at mabigyan sila ng kalayaan at kakayahang maabot kung ano ang mahalaga sa kanila, edi pagtulungan natin, no, nagawa ng paraan. So, batay nga dun sa pag-aaral namin, yung binabanggit namin kanina, at saka nabanggit din ng mga kasamahan ko, hindi yung taas ng sweldo yung mahalaga eh. May isang threshold kung saan ang sahod sa Pilipinas ay magiging daan, no, para sa mga kakayahang ito. So kung maabot na ito, maaaring matugunan yung iba pang pangailangan sa pamamagitan ng programa para sa mga manggagawa. So isang halimbawa nito yung Flexible Benefits Program, kung saan yung bawat empleyado ay may kakayahan o kalayaan, no, na i-allocate yung kanyang mga benepisyo sa kung ano yung kailangan at saka gusto niya, saka ng pamilya niya. No? So, halimbawa kung may pamilya ka, no, pwedeng yung mahalaga sa iyo pang grocery. Yan. So, yun yung kailangan mo. O tulong sa edukasyon ng mga anak mo. Diba? So, doon mo yun ilagay. Kung ikaw naman ay single, yan. At ang kailangan mo ay pondo para sa graduate studies o di kaya pang travel, diba? Pagkatapos ng pandemic. Eh di, doon mo naman i-allocate, diba? Yung mga benepisyo mo. So, bukod doon, makakatulong din talaga yung mga programang nakatutok doon sa 11 dimensions ng well-being. No, pwede naman in general yung mga kumpanya, merong mga ganyan. So, halimbawa para sa physical health, no, may mga organisasyong nag-inisyatibo na siguraduhin, no, na may masustansyang pagkain sa opisina at i-encourage yung healthy eating. So, halimbawa diyan yung TaskUs, isang global outsourcing company sila na nagsagawa ng food forward program. Okay, so yung mga empleyado nila binibigyan ng access sa masustansyang
pagkain sa kanilang integrity store para sa halagang 5 piso, no? At yung 5 piso na yon, di pa yun napupunta sa kumpanya, no? Donasyon yun na ibinibigay, kinakalap, ibibigay, no, dun sa mga company-supported na charities. Kung makikita ninyo sa mga maliliit na kumpanya at sa mga NGO, meron ding parang ganyan eh. Di ba yung nagluluto, okay? Meron silang designated na magluluto, no, para sa tanghalian, tapos sabay-sabay silang kumakain para hindi nagastusan talaga ng mga empleyado. So may mga ganyan, no. Sa physical health, meron din yung Meralco na Orange Feet, may mga exercise, health on-site healthcare at kung ano-ano pa. Sa company nila Joy M, meron din silang ganyan. Meron silang ganyang programa, di ba Joy M? Meron pa isa. Kasi nga binabanggit ko thank you Joy C, no? Kasi ngayong pandemic, di ba, yung mga kasamahan namin hindi makalabas, wala ka pupunta, natakot ka lumabas. And even the gym, nagsara, di ba, during pag-GCQ. So what we did was every Monday afternoon, pupunta kami in our warehouse, which is very, may space doon. We do our exercises. So wala sila pwedeng sabihin na we don't do it, we want our personal time. Hindi, ito office hours. We just devoted our office hours, part of it, to that thing. No, hindi siya work, but it's something that calms them, and we saw that it was also needed by people in this very interesting times. Punta naman po tayo, meron po tayong 2 questions po for the group. So medyo we have 2 questions for the group. So let's start with the question of ano po ang epekto ng organizational culture sa perception ng capability gap ng mga manggagawa? For example, pwede po ba na maayos naman ang compensation but the organizational culture is not so enabling or encouraging for the workers? Or what happens po pag encouraging naman ang organizational culture pero hindi po maayos yung compensation? And I guess parang related na rin po sa mga kwento niyo pong mga examples. Ano po yung practical application ng research ninyo sa mga team building activities na ginagawa sa mga company? So, challenge din daw po kasi sa mga SMEs yung pagpapataas ng compensation ng mga workers. So, very comprehensive question. So, anyone can answer po. Si Ton, gusto magsalita. Mag-share. Actually, I would imagine if the organizational culture is not very encouraging, kasi halimbawa, yung ibang aspeto dun sa 11 domains na binabanggit kanina ng magandang buhay, bahagi dun halimbawa yung forming social relationships, no? Yung quality of their working life, do they enjoy good relations with their bosses and their peers, no? Importante, kasama din yung domain ng psychological, mental health and emotional well-being, no? So I would imagine if the organizational culture is stifling, nakakasakal or hindi encouraging, itong mga domains na to, so kung importante siya dun sa isang employee, ibig sabihin, posibleng mataas yung gap na hindi niya yun maabot. It's not necessarily because of income, but because of the environment in the workplace. So yan yung aking hinuha dun sa tanong about organization. I don't know if that makes sense, but yeah. Totoo yun, Ton, talagang makikita mo yung mga organisasyon, lalo na ngayong pandemic, tsaka yung nakikita natin yung halaga ng psychological well-being. Makikita mo talaga yung mga kumpanya na inaalam, di ba? Kung yung ang kultura ay pagpapahalaga sa bawat individual at yung tingin sa manggagawa ay hindi lang cog in the wheel, di ba? Parang hindi lang siya source talaga ng lakas paggawa, kundi isang tao na may pagpapahalaga sa ilang mga bagay, may sariling values, may sariling mga pangangailangan, may sariling pinagdadaanan at kwentong buhay, no? So, kung may mga kumpanya na ang kultura ay bigyang pagpapahalaga yung ganun. At palagay ko, no, kung ganun ang kultura ng isang organisasyon, ay mas madali, no? Mas madulas, kumbaga, yung pag-enable ng mga capabilities. Kasi nasa DNA na nung organisasyon, no? Yung ganitong pagpapahalaga sa bawat manggagawa, no? Nakasapi. Siguro ang madadagdag ko na lang, no, sa lahat ng mga nabanggit namin na rin so far, for organizations, it makes good sense to actually take the time to know them,
to know what actually contributes to your employees, not just demonstrating OCB, no, but eventually being happy, productive in your organization. Kasi you need that kind of employee set to enable your company to deliver what you're supposed to deliver. You have productive employees, those who feel that they're compensated well, they're taken care of. Siyempre, ang labas naman yan yung maayos na trabaho. At yun naman ang natatanggap ng inyong mga customers who you also want to please in the long run so that your organization will sustain its operations. So it's a cycle that we're looking at here. Hindi lang siya yung basta marinig lang yung employees. No? We're not just looking into that. But actually to promote that kind of cycle for the employees, the employers, organization, para lahat po tayo ay sabay-sabay na umaangat din. Alam mo, Joy M, yung sinasabi mo na yan sa Ateneo, may tawag tayo dyan. Yung pagbabalanse ng cura personalis at cura apostolis. No? You care for the person, but you also care for the institution. No? So, one really has to complement the other. No? Talaga pwedeng isa lang ang tutok. Yes. So, yung last question po natin ay mas related na po sa scholarship of sa literature po ng psychology. The question goes, nabanggit nyo kanina humanitarian work psychology literature. Sa inyong opinion, paano napatingkad o napalakas ang inyong pag-aaral ang scholarship na ito? At ano ang nai-contribute ng mga kwento o karanasang Filipino sa literature na ito? Oh, it's a nice question. I think yung nabanggit ni Ma'am Joy kanina about like literally nasa mapa tayo nung global living wage organization. Kasi yung usapin ng living wage, at least dahil nakatrabaho namin nga si Dr. Stuart Carr, parang sa New Zealand it's a big deal. So at least yung what we always say ay at least we can start the conversation again. Kasi hindi naman bago yung usapin nung living wage. For example, yung Ibon Foundation, meron naman silang nilalabas na parang figure. No? Pag, every May, kapag nagkakaroon ng Labor Day, di ba, laging naririnig natin yung pagtataas ng sahod, etc. So, yung what we were hoping for ay yung psychology ay makasama dun sa ganung klase ng conversation. When you talk about living wages, ano yung ambag natin, so nahilig maningil ng ambag ng mga tao, ano yung ambag ng psychology sa usapin ng living wage. I think that's one. So now dahil sila Ma'am Joy, sila Ma'am Joy, nag-world tour yan para ma-present yung aming papers. So at least, may mga ibang tao na nakakarinig na at least sa Philippines naman din pala, the conversation is starting. So I think that's one way that we're contributing. Yeah. Po, third on. So, actually, we're running out of time po. So, very quickly, bago po tayo umalis, hihingi lang po sana tayo ng pabaon mula sa guests natin ngayon. If pwede pong in one sentence, let's fill in the blanks po. Let's start our sentence with baka naman pwede. Please give your recommendations on what the government, companies, and even individuals can do to further improve living wages and how to enable these capabilities po. Maybe we can start po with Dr. Joy C. Yes, salamat, Trixie. Pwede bang 2 sentences? Sige po. Hindi, kasi sabi ko nga kanina, di ba, kung gusto ay makakaisip na ng paraan. Kaya baka naman pwedeng yung mga kumpanya, no, sa pamumuno ng mga leader at ng kanilang HR ay gumawa talaga ng paraang alamin kung ano yung mahalaga sa kanilang mga empleyado, tapos magsagawa ng mga programang katulad ng flexible benefits program na magbibigay kalayaan sa bawat isa, no, na gamitin yung mga benepisyo nila para dito. Baka pwede rin na yung pamahalaan at yung mga kumpanya ay makinig ng mabuti, no, sa mga manggagawa at pag-aralan ng posibilidad na ibigay ang living wage o nakabubuhay na sahod sa mga manggagawang Pilipino. Thank you. Yeah, kasi
three sentences. Sorry. Yung, napakalaga na sinasabi talaga ni Ma'am Joycey kasi hindi talaga natin to kaya on our own. Kailangan talaga yung government will support and sila sa kanilang magagaling yung direction na importante yung usapin ng living wage at supportahan nila yung mga kumpanya, lalo na nga yung mga SME. So, on my end naman, baka naman pwede na bigyan kami ng funding ng IPC. Baka naman pwede na magtulong-tulong yung maraming social sciences actually to push the conversation of living wage forward. We couldn't do it alone. Yun yung theme. We had help from an economist to help us with some of the math things. So I think if we kind of have more conversations, we have more interdisciplinary research, at hindi lang interdisciplinary, pero inter-university. So natuto ako na naging bahagi ako nitong team. So I think we can contribute more at baka mas mapalakas yung boses, yung call for living wage for everybody in the Philippines. Doc Joy? Yeah, nabanggit na naman nila yung invitation for other bodies to probably join in the discussion, like the government agencies, the NGOs, and other communities. Siguro, I'll start small lang, no? Baka naman pwede for companies to start building relationships with your employees as well, to provide that space for them to be part of that organization. Because I think it starts from there. Kailangan maramdaman din nila na they're an important and essential person in presence in the organization. It starts from there, and then the repercussions are great. But you have to do your assignment. So start from there. Thank you po. So, maraming salamat po to our guests. At dito po nagtatapos ang Baka Naman Pwede for this week. Grabe po, ang dami po nating napagkwentuhan. Bitin na bitin po talaga yung 1 hour. Maraming salamat muli sa ating guests na si Doc Joy, Sir Ton at Doc Joy, at sa ating listeners at viewers, of course. So, baka naman po may gusto po kayong batiin. I think si Doc Joy has an invite for us all. Sige, mauna na daw ako. Well, syempre, binabati ko yung mga kasama natin sa Psych Department ng Ateneo at sa Board. At iniimbitahan ko po ang lahat sa Trend Watcher Learning Series number 14 on enhancing mental health in the workplace ng Ateneo Board. Ito ay sa November 10 from 2 o'clock to 4 o'clock p.m. So, kagaya nung nakita natin kanina, mahalaga yung usapin ng mental health at emotional well-being ng ating mga manggagawa. At sana po ay makadalo kayo. Pakibisita na lang po yung website at Facebook page ng Board. Salamat po sa lahat. Salamat po. Doc Joy or Doc Ton, may gusto po ba kayong batiin? Sige, okay lang ba? Sige, ako. Well, binabati ko lahat ng mga kaibigan sa Ateneo na nanonood dito. At saka yung mga mahal ko sa buhay na nandito sa bahay. Yan. So, mag-invite lang din sana ako sa, on behalf of the Pambansang Samahan sa Psikolohiyang Pilipino at saka University of the Philippines, Visayas Tacloban College. So, sa November 25 to 27, magkakaroon ng conference sa Psikolohiyang Pilipino at ang tema this year ay #Tindog Tayo, Pagbangon at Paninindigan para sa Sarili, Kapwa at Bayan. So it's November 25 to 27. Sakto, sa October 15 yung deadline ng abstracts in case people want to submit or they can just participate doon sa mismong conference. So pwede lang po silang pumunta sa pssp.org.ph for more details. Thank you po for the opportunity. Thank you po. Nagpapasalamat ako sa IPC for giving us this chance. I don't think we ever thought that we could come this far from our initial ideas, no? And we also would like to thank those who helped us along the way. It's been a long journey. Hi Biggs, hi Donald. You know who you are. Pati yung ating grant from the ASP. Salamat because you provided that environment for us to get all our ideas and turn it into something productive. No? So yun lang. Salamat po IPC. You were a great enabler for us for this study. Welcome.
Maraming salamat din po sa pagbabahagi po ng inyong study. So, thank you po ulit. And kami rin dito sa Baka Naman Pwede may announcement. Magbabago po ang time slot ng ating programa mula next week. 2:00 ng hapon or 2 p.m. na ang ating kwentuhan dito sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Baka naman pwedeng i-like nyo rin ang Institute of Philippine Culture sa Facebook para sa iba pa naming announcements at events. Until next time, ako si Trixie Beato. Mag-iingat kayo at laging tandaan, kung may hindi maintindihan, baka naman pwedeng pag-usapan. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, 3:00 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo Katipunan. The voice of the Blue Eagle.